Isang mapagpalang araw muli sa ating mga mag-aaral at sa ating mga tagapakinig. Ako muli ang inyong guro na si Ginoong Joey C. Villanueva. Welcome sa una, sa ating lecture series sa Introduction to the Philosophy of the Human Person. So, nagsimula tayo sa isang maigising lesson tungkol sa kamatayan, yung pinamagatan nating Prelude to Death. Subalit, ang totoo yun ay patikim lamang kung anong ibig sabihin ng filosofiya, kung paano ang mamilosofiya. Ito talaga yung lecture 1. Dito pa lang talaga tayo magsisimula. Nung simula ng ating kurso, tinanong ko kayo, ano ba ang ibig sabihin ng filosofiya? At marami sa inyo, basta na lang sinabi pag narinig yung philosophy, mahirap, masakit sa ulo. Pero ang totoo hindi naman yun yung concern natin sa philosophy. Ayaw namin kayong pahirapan. Hindi kayo para pasakitan sa ulo. Diba? Meron akong isang mag-aaral dati pabiro pa nga nagsabi Sir, bakit pa ba tayo nag-aaral ng philosophy? Mamamatay din naman tayo. At ibinalik ko sa kanya yung tanong at yun ang aking sagot. Diba? Mamamatay ka rin lang Mamamatay ka ba ng walang kabuluhan yung iyong buhay? At yun ang dahilan kung bakit tayo nag-aaral ng filosofiya. Ang salitang filosofiya ay galing sa dalawang salitang Griego na philos at sophia. Philos ay love or pakikipagkaibigan, pagmamahal sa kaibigan. Sophia ay wisdom, karunungan. Sa makatuwid, ang filosofiya ay pagmamahal sa karunungan. Ang isang pilosopo ay isang taong nagmamahal at nagpapahalaga sa karunungan. Nagmamahal at nagpapahalaga tayo ng karunungan. Hinahanap natin ang karunungan upang maging makabuluhan ang ating mga buhay. Sabi ko nga, ang filosofiya hindi lang nalilimitahan ng filosofiya ng mga masasakit sa ulo ng mga kataga, salita at mga sinulat ng mga pilosopo. Ang totoong kahulugan kasi ng filosofiya ay yung pagtatanong, pagsusuri sa ating buhay. Sabi nga natin, upang ito'y maging mas makabuluhan, no? Sabi niyong inyong textbook na sinulat ni Loreto Camiloza at ng kanyang mga kasamahan. To reflect philosophically is to think about an important question that does not have a definite or ready answer. Ang pamamaraan ng filosofiya, sa katuparan nito ay yung pagtatanong, sabi ko nga kanina, pagsusuri sa buhay. At ang tinatanong natin dito, hindi yung mga tanong na yes or no, o yung mga tanong na sobrang dali na anong ulam mo kanina, di ba, o saan ka nag-aaral. Ang paggawa ng filosofiya ay pagtatanong ng mga malalalim na tanong sa buhay, sabi nga natin, na magdadagdag ng kahulugan sa iyong pag-iral. Katulad ng, bakit ka ba narito? Why am I here? Bakit ka nabubuhay? Anong layunin ng iyong buhay? Bakit ka ipinanganak? Diba? Yung mga may malalim ang pinaghuhugutan dyan, minsan napapatanong tayo, bakit ka ba nagmamahal? Masasaktan ka lang din naman o paulit-ulit ka din namang nasasaktan. Diba? Totoo bang walang forever? Diba? Sa pagtatanong na ito, akala nyo ito'y laro o ito'y biro-biro lamang. Subalit, hindi natin alam Sa pagtatanong ng mga ganitong katanungan, tayo pumapasok na sa mundo, sa daigdig ng filosofiya. Sapagkat pag pinakalalim-lalim mo ang sagot dito, yun na yung pag-aaralan natin sa philosophy of the human person. Diba? Sabi ng pilosopo na si Socrates, the unexamined life is not worth living. At muli, sabi sa inyong textbook, not to ask philosophical questions is to go through life confused and lost. Pag ang buhay mo ay nagpapatangay ka lang sa agos, nagpapatangay ka lang kung anong uso, hindi mo pinag-iisipan kung anong mga ginagawa mo, hindi mo pinag-iisipan yung mga nangyayari sa buhay mo, yun ka na. Lito, litang, walang direksyon. Kaya sabi ni Socrates, mali, baliktarin natin yung sinabi ni Socrates, dapat mong pakasuriin ang iyong buhay. Bawat desisyon, bawat pagkilos, dapat suriin at pag-isipang maigi, pag-isipan ng mabuti. Yun ang filosofiya. At sa ating kursong ito,
Ang unang kabanata ay yung tinatawag natin na particular to universal o yung pagkakaroon ng isang malawak na pananaw, a wider perspective. So, binigyan ko kayo ng pagkakataon na basahin at suriin yung sinulat ni John Godfrey Sachs, yung The Blind Man and the Elephant or yung The Six Blind Men of Indostan. So, para sa mga nakikinig na hindi ko naman pala mag-aaral o hindi pa nabasa ito, maaari niyong i-post muna ang video ito at puntahan, hanapin sa internet, sa Google, itong sinulat na ito ni John Godfrey Sachs na The Blind Man and the Elephant. So, mabilisan, ito yung larawan na nakuha natin sa internet na ito yung sinulat na tula ni John Godfrey Sachs. At ano ba ang mensahe ng tulang ito? Pinag-usapan natin kanina sa pasimula na ipinapakita natin sa atin ito na minsan ang ating pananaw sa buhay ay nalilimitahan kung ano lang yung nakikita natin, kung ano lang yung ating nararanasan. Subalit kung ating pakasusuriing mabuti, maaring may wider picture. Merong mas malawak na larawan. Merong mas malawak na katotohanan sa buhay na dapat din nating maunawaan. So ito yung pinagkaiba ng tinatawag natin na partial perspective, yung pananaw na limitado dahil ito lang yung iyong naranasan, o at yung holistic perspective, yung pangkalahatang pananaw, yung kabuuan ng malawak na katotohanan. Sa ibang aklat, ito din yung tinatawag nating subjective at objective point of view or yung opinion at fact. So, yung opinion, yung subjective, maaaring ito yung malimitahan. Sinabi na natin ng iyong personal na karanasan. Ito lang yung nakita mo eh. Diba? Ito lang yung naranasan mo. Kaya sa ngayon, dito mo lang nauunawaan ang bagay na ito. Subalit, kapag ka pala umatras ka, kapag ginamitan mo ng pamimilosopiya, meron palang mas malawak na perspective. So, maaaring yung una mong paningin, opinion ay biased. Pero pag umatras ka, sinuri mo, naging objective ka, nalampasan mo yung iyong bias, makikita mo kung ano yung katotohanan. So, tumingin tayo ng kaunting halimbawa, no? Meron tayong mga tinatawag na mga optical illusions. So, katulad ng larawan na ito, no, na pagka pala sa isang anggulo mo tiningnan, mukhang square. Pagka sa kabilang panig mo naman tiningnan, mukha siyang bilog. Subalit ang katotohanan, isa pala siyang cylinder. So, mayroong iba-ibang opinion, mayroong iba't ibang perspectives of reality. Subalit ang hamon sa buhay, tingnan yung kabuuan at maunawaan ang katotohanan, no? Meron pa tayong susunod na halimbawa. So, halimbawa ay dalawang tao na nakatingin sa iisang bagay. Subalit mula sa kanilang kinatatayuan ay magkaiba yung kanilang nakikita. So, ganun yung hamon sa atin sa buhay. Ganun ang hamon sa atin ng filosofiya. Ang palawakin ng ating pangunawa upang maunawaan hindi lang ang ating sarili, kundi ang mga pananaw at opinyon ng ibang tao. Meron lang tayong konting word of caution, no? Ingat lang dito, kaya nga tayo nag-aaral ng filosofiya ay para lumawak yung ating pangunawa, no? Yung pinakitang picture kanina ng 6 at 9, sa totoo lang, dapat merong paraan dun eh, para malaman mo kung yung tinitingnan ba ay 6 or 9. Yung mga nagbibilyard sa inyo, familiar check dito, no? May paraan para malaman mo kung ang tinitingnan mo ba ay number 6 or number 9, no? Sa billiards, magkaiba yan ng kulay. Sa billiards, may guhit yan sa ibaba kung ano yung 6, ano yung 9. At sa buhay din, ganun eh, no? Minsan, sa unang tingin, magkaiba tayo ng pangunawa. Pero, may paraan pala para matuklasan natin kung ano yung totoo. At doon tayo dinadala ng filosofiya, yung tuklasin at saliksikin ang katotohanan. Kaya nga sa diwang ito, no, ito yung ating itatanong sa ating mga sarili. Maaari kayong mag-usap-usap magkakaklase at itanong nyo sa isa't isa, anong mga sitwasyon sa buhay mo ngayon ang nangangailangan ng pananaw sa mas malawak
no, sa mas malawak na anggulo, from a wider perspective. 'Di ba? Baka meron kang pinagdaraanan, baka meron kang karanasan na sa ngayon ay naiinis ka, nai-stress ka kasi limitado yung iyong pananaw. Pero kailangan mo lang palang umatras para mas makita mo yung mas malawak. Lagi nating sinasabi, no? The bigger picture, the bigger reality, no? At pag sinagot ninyo yung tanong na iyon ay maaring ito yung inyong maging mga sagot. Makita ninyo na on a personal level, yung inyong personal values or choices ay talagang iba-iba lang, no? Merong mahilig sa Coke, merong mahilig sa Sprite. Pero hindi nyo naman dapat pag-awayan yun eh, no? Sprite ang gusto niya, Coke ang gusto mo, magkanya-kanya na lang kayo. Ba't mag-aaway pa, no? Merong conflict of opinion with others. Paminsan-minsan nagkakaibang ating opinion. Kayong mga estudyante, kayong mga anak, nagkakaibang opinion ninyo sa opinion ng inyong magulang, opinion ng inyong mga guro, o opinion ng inyong mga kaibigan. Subalit yun ay katotohanan ng buhay. At siguro ito naman ay malulutas sa mas malalim at masinsinang pag-uusap sa level na sosyal, sa level na panglipunan, makikita natin meron tayong mga karanasan sa paglaganap ng fake news. 'Di ba? May mga nagpapalaganap ng kasinungalingan. At ito rin ay nakikita natin sa political situation in our country na merong administrasyon, merong oposisyon, may mga iba't ibang pananaw tungkol sa politika. At muli, at bilang pangwakas, ito nga yung hamon sa atin kung bakit tayo nag-aaral ng filosofiya upang lumawak yung ating kaalaman, upang lumawak yung ating pananaw, magkaroon tayo ng mas malalim na pangunawa sa nagaganap sa ating paligid, sa nagaganap sa ating buhay, mabuksan yung ating isip, maging mas makabuluhan ang ating pag-iral. Maraming salamat sa inyong pakikinig.